Hello mga mahal, good morning. Ay, good afternoon na pala. Time check mga 3:30, nakagising lang namin. Andito ako sa taas. Ito yung pinapaayos namin guys. Ayan. Teka, dun sa kabila. Ayan. Papaayos namin yan. Dito yung office ko. Yung parang vlogging room. Hindi pa siya tapos. So watch out na yung yun na lang transformation ng kwartong to. Parang ulan na naman, no? Ayan, so bababa ako kasi magluluto ng brunch, breakfast at lunch, and merienda lang din. So tara, luto tayo ng itlog at corned beef. Love. Tatako na ni kami. Bati-bati tayo. Okay. Kain ko taong ka. Ano po sana? Oh, maganda yan. Hindi ako nag-alam baong galabay. Doon ang mga family sila usap. Okay na, magkanta lang muna tayo. Kaya siguro na yung tangulo mo dahil dito pa kumakain. Sige, tayo mo kailangan. Sige na. O bakit? Tama na yan. Bakit dito na ako eh? Ako ba yan? Ako daya. Teka sinali. Parang nagdududa na ako talaga. Parang alamanan mo ako. Patay, hindi mo sugastas yan. Alam mo, pag Yan na, ba't yan sugastas, be? gusto mo, bigyan ko rin sila. Dalawan ako kabe. Patay na. Ate, ano nangyari sa'yo? Ba't ka ganyan? Ano ate? Sige, bumabi ka ba? Hello! On the way kami sa barbershop ni GIAN kasi papagupit kami. Kasama na dalawang maman ko. Lapit na kasi yung barbershop dito, mga 5 minutes away na. So, pagupit muna kami. Sunod! Tayo mo anak. GIAN. Bagong bukit. Hey, welcome back sa aking bang. GIAN. Yan, so pauwi na kami sa bahay kasi pupunta kami mamaya na i-postcard. Tingnan natin. May bang sisira. Ayan, so kita-kita sa Gmall maya guys. Sa Gmall daw kami. Ayan, nasa Davao palengke kami guys kasi kakain si madam ng pek-pek. Umuulan. Gmall? Gmall. Gmall.
ang ginagawa namin talaga dito sa Gmall. Bago pa lang sa channel ko, Gmall is isa naman of Davao, one of affordable malls dito sa Davao. Kasi pangmasa lang yung mga benta dito, tsaka affordable lang. Si nanay. Ang dumi ng tsinelas ko. Dumi-dumi. Papalit ako hindi Ha? Palit ako hindi Dinosaur. Saya-saya niya. Oh. So dinosaur talaga. Hello, pauwi na ako guys. GIAN gusto humingi ng piso. Sa balay na lang, sa bahay na. Sa bahay na mamaya. Uwi nyo. Bye. Gusto ka piso? Kiss na dali. Bye bye. Ayan, so bili muna tayo ng gulay-gulay tsaka itlog sa palengke kasi mas affordable doon and way cheaper compare sa mga tindahan sa amin. Pangitong lightly 5 piso lang dito sa amin. Ayan, nasa bahay na ako guys and luluto muna ako para sa aking imumukbang maya-maya and close ko din yung vlog. Bumili lang ako ng sibuyas tsaka onion, tapos dapat na itlog para sa corned beef, tsaka yung dalawa is para sa aking shin ramen. Shin ramen. Tingin ko na. Ayan, so ito yung mukbang natin mamaya. Lulutuin ko muna siya para mamaya kain na lang tayo, okay? Ayan, close na yung vlog guys. Thank you so much for watching this vlog and don't forget to subscribe to my channel and see you tomorrow maybe for another mukbang and always love your family. Bye.